Tasnim C, mechanism was affected after the ceasefire in Lebanon failed to be implemented. While first, Peter Rossi nagyang tasnim, nagyang ako na mechanism. Ayaman na niyan na rules, mga ukit-ukit. Sangay ceasefire, sangay Lebanon. Na tanto mapuli implemented, kakatatan adem pa na diimbeto. Adem pa na diimbeto sa manan. May ito na di maraginutang bapia gingay kapasa nga gingay Israel. Miya imasad siran sa ceasefire na patimbak siran pan. Pag na patimbak siran pan na pakisisiniran pan na kami iyamanan niya na last up timbak. Gina na. Datara nga gasa, patimbak niran pan na basa ni man pitugoy na timbak niran. Ama papasad siran san. Gibo ka pagisipat niran no na iyamanan niya na still sa kami pa ni kunutan. Ayaman niya na Peter aging news miya failure kon aging mechanism. Ipantag si sagyang kaya ceasefire sa Lebanon naguging Israel sabab sa adun pa na di bebeto. While far report that continue naval blockade naguging kaya panayamanan niyan why naging kaya kababelaka. Agyang kaya Amerika san sa yamanan niya na Strait of Hormuz nagiitigin na violation pa na isagyang kapasadan. Apim bagway agyang kaya Amerika. Masakaw explain Khabar sa Tanaw. Pantagon sa Lebanon ceasefire. Both report also connected the reopening of Hormuz, the ceasefire in Lebanon. Ay mata natigyan nagyang kaya malo. Kaya opini si nga Strait of Hormuz, ikulangon no vessels with condition. Piyakata na Iran. All Strait of Hormuz is open for business with condition of Iran. Kauto. Ginatigyan na kaya opini si sagyang Strait of Hormuz na sabab si sagyang kaya ceasefire agyang kaya Iran ginaniamanan niyan na minisanggaron agyang kaya opini sa Strait of Hormuz na miya ceasefire san mambu sa Iran. Lebanon. So, datarwaya miya beloy na open na Strait of Hormuz in limited way, na ceasefire sa Lebanon. So, dataro gito minis miya sumbalion. Kaguan ni na did na pasol. Eman to na miyo pensiran pero with coordination sangutat talo. Okay? Tas na MC the mechanism was affected after the ceasefire in Lebanon failed to be implemented while far reported the continued naval blockade would be treated as a violation that could result in passage road through Hormuz being closed again. Ayaman na niyan na ayab sa iya niyaulawla si na purang utar kay Trump akiyaw pinan. Ugid na aya kondisyon roo na pagawaan nagyang kaya Amerika nga nakakatitarata kiransan. Kabublaki deran sa nga nanadarpa. Nakagida ka nurun na wa Amerika na iman to na control na miya nga Strait of Hormuz. Control na miya nga Strait of Hormuz. Namigay siran sa kondisyon. So, gito kaya tiruan man buhay Trump. Siko, anto ka na kanuna. Sa yaman na niya na iman to na open na Strait of Hormuz. Ugid na, benderan tiruan kay Trump, kailangan na mawatan o saya. Deran o tuturuan na kay Trump. Uba kondisyon na mawasiran ro. Pull out ang uta mga barko, mga naval. Kaya miya panutul na 10,000 ko na mga soldier, wala makiubnar. Kaya may tiruan na si Trump. Trump say that another 10,000, a total of 10,000 deployed to the Indian Sea prior to the blockade of Strait of Hormuz. 10,000 ko na Peter. Libudari 10,000. Madagla tanto. Gitu, da bendiran datong kay Trump. Ang uta kondisyon na na Iran. Open na Strait of Hormuz basta mawatano si kaya di siya nisurungan sa akal na kaupinan a Strait of Hormuz sa completely ugid na kondisyon na Amerika. Diyan kaya ipumbagay kondisyon na Iran at ayang kapatsan na kondisyon na Amerika. Tiga Amerikan na final pukit ka no ugid na sisi sa tangan nami. Kailangan na coordinate ka no pase. Yan na ni problema saan. At yung pa man so kagaganggaming ka. Kagaganggaming ka kung lupa ka na ipamagay ka sa nga bulagi mata. Malun yung manan na pamimikiran na.
Tasnim C, mechanism was affected after the ceasefire in Lebanon failed to be implemented. While first, Peter Rossi naging tasnim, naging ako na mechanism. Ayaman na niyan na rules, mga ukit-ukit. Sa nga ceasefire, sa nga Lebanon, na tanto mapuli implemented, kakatatan na adun pa na diimbeto. Adun pa na diimbeto sa manan. May ito na di maraginutang nga bapya gingay kapasa nga gingay Israel. Nya imasad siran sa ceasefire na patimbak siran pan. Wala na patimbak siran pan na pakisisiniran pan na kami yaman na niya na last up timbak. Gina na. Datara nga gasa patimbak ni ran pan na basa ni man pitugoy na timbak ni ran. Ama papasad siran san. Gibo ka pagisipat ni ran na mana niya na still sa kami pa ni kunutan. Ay manan niya na pitero nga news amya failure kon aging mechanism. Ipantag si sa gyang kaya ceasefire sa nga Lebanon nagugyang Israel sabab sa adun pa na di bebeto. While far report that continue naval blockade nagugyang kaya panayamanan niyan why nagyang kaya kabablaka. Agyang kaya Amerika san sa manan niya na Strait of Hormuz nagiitigin na violation pa na isagyang nga kapasadan. Apimbag way agyang kaya Amerika na failure will be treated as a violation naging atigin malay niya violation si saging kapasadan. The could result a passage routing through Hormuz being closed again. Sabab sa nga nakatitarata kaya aging Amerika san sa karagatan na India pantag nga Strait of Hormuz naman na niyan na desir-desan awangan ng mga sundero akya sabab sa imanto na miya ka-close tightening. Miya kaligit kauto. Miya kaligit so kapakaw kito mga vessels, barkos isa nga Strait of Hormuz sabab sa ginga Amerika akakakadniran sa. Ito ka pakatan yan. Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi separately said commercial shipping would be allowed in a line with the Lebanon ceasefire for the remaining period of the truce. Sa manatigi naging kaya kapkopi ni sisa niya Strait of Hormuz sa maligta kapkopi ni ron, o di na pipero so kapakaukit o mga tao with condition. Nasabap na isa gyang kaya, ay manan niya na, kaya adun na ceasefire ay isa gyang Lebanon. Gina na rin mga pagarya.